Ya, utang kay mana kastusa yo, utang kay sikis sa kanal taya ya. Mana kastusa pa sikis kasugan walit siya.
Januari tahutan guys. Suwan nun. Sto samar. Mana pun petari makam yakan. Mga seriuyo sa anastos. Pun petari makam yakan. Pero wow, ako may tama nga ba? Di pinina mga yun. So putukin ang prosa ya tito. Kok kanila rito yun? Tuwaw. Si Pito yun, masawi hala. Magawawalo-wala ba talaga? Ba't tatuwaw? Kumun kami lately.
Happy New Year. Happy New Year. Jaren. Wah, naman na mais. Ja, oh, wauw, sawa. Happy New Year, taga Neersang.